Hey guys, what's up? My name is Sid and welcome back to my channel. So ayan nga, we're here sa car. We're going to Camarines Sur today, sa Naga actually. So vlog natin today is all about my travel here in Camarines Sur. So dadaanan natin yung mga cities and municipalities of Albay going to Naga. So I'm actually meeting up with my friends. Syempre matagal-tagal din hindi kami nag-meet because of the pandemic and of course dahil nasa Manila ako before the lockdown. And at the same time today, magkakaroon din tayo ng chance to meet up with my long lost friends. Matagal-tagal na talagang hindi nakakapag-meet. A-attend din tayo ng wedding ng ating friends na sina Liza and sa Leo. And at the same time, syempre makikita ko ulit yung mga nursing friends from Ateneo. Excited ako kasi since 2016 pa ata or 17 kami last nagkita-kita. But for now, ako ay magda-drive, 2-hour drive from Albay going to Naga City. Before tayo pumunta ng Naga City, dadaan muna tayo ng Nabua at imi-meet ko si Alexa kasi magla-lunch kami kasi matagal na din kami hindi nagkita ng bakalang to. So with that, travel with me. Sana mag-enjoy kayo sa vlog na ito. And if bago ka sa channel ko, please do not forget to subscribe, like, comment, and share this video sa yung mga friends and relatives and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. Kaya guys, samahan nyo ako. Let's go! Ayan, andito na si Bakala. Kumusta? Ito ko natin hindi nag-kiss. Sis! Ang buhok mo! Ang tabang, girl. Hi ka sa vlog ko. Wow, anipis. Saan ba tayo kakain? Dyan. Wow. 5 minutes lang. 5 minutes. Ito nga pala si Alexa. Friends kami since 2008. 8. Kasi because of dorm. Yung dorm na napaka-stricto, akala mo kumbento. Salamang ganda. Tsaka baon ng CR. Tsaka laging barado. Laki ng kwarto. Tapos ang init. Tsaka baho, daming ipis. So kakain muna kami before I'll be heading to Naga City. Sige na, bye-bye. Let's go. Ate papaitan, tapos laing, tapos iyan po, buntot. Punta. Ano sis? Buntot. May thank you sa libre ha. No problem. Ayan pa. Gutom ka sis? Gutom na ako. Let's go, let's eat. So ayan, naka-outfit change na din tayo. Right now nandito na tayo sa Basilica Minore ng Naga City where Our Lady of Peña Francia is residing. Start natin ang wedding. Late na ba ako? Congrats! Ang newlywed! Congrats! Oo, sis! Hi! May payatong! Say hello sa aking friend.
na si Bugs. Ayan, kabatch ko pala siya, di ko alam. I thought mas younger siya. And he thought mas younger ako. Oh, diba? Anyway, ano masasabi mo sa kasal? Very solemn. Hindi nyo alam na ang kinasal ngayon si Glyza and Leo. Si Glyza ang partner ko sa prom. Ako naman, sobrang ganda ng theme nila, no? Very clean. Oo. Ang saya-saya kasi we see our friends and we are here to celebrate with them in their union dito sa church. Saka napakaganda ng church, no, Oo. friend? So, abangan natin mamaya kung ano mga mangyayari sa ating reception. See you, bye! Ayan. Ang ganda naman ng Mars ko, oh. Outfit check tayo. Patingin ang outfit mo. Pantol. Wow. Ikot. Ah. Oh. Oh. What are you wearing today? The classic LV. Ayan, bag, L-bag. Oo, L-bag to. Anong L-bag? Lazada bag. Outfit check! Tara! Sa mga nakapanood ng previous vlog ko po, actually, this is the outfit from my Ukay trip. Pants for only 350 pesos. Uniqlo pala siya, di ko alam. O, di ba taray? Kasi ito di ko alam, pero makapal siyang tela for only 140 pesos. Walang alter yan. What about the bag? At the bag, it's LV. LV? Yes! LV yan. Oo, Lazada bag. For only 150 pesos. So ngayon, kami ay on the way na sa reception. Kasama ko si... Favorite part of the wedding. Favorite moment ko sa wedding is yung bow. Yan. By the way, this is Tinay and Kinay and si Tinay. Mga college friends sa nursing. Ang ganda-ganda. O, diba? Single ka? Talaga, grabe. Sana all. Ikaw, sis? Ayan, natapos na yung ating wedding. On the way sa car, papunta na tayo sa reception. Ang kukulit ng mga friends ko. Ngayon na lang ulit kasi kami nagkita-kita. After how many years? Ito, right now, yeah, laki-laki ng basilica. On the way na tayo sa ating reception. Ayan, ganda. Pasok na tayo sa venue. Wow, ang ganda ng venue, sis. Ano masasabi mo sa venue? Very classy. Maybe wishing well. Wish ka, sis. Ay, diyan mo si Snow White. Yung mga titas of Naga. Welcome to... Ini, lola na ini. Chef! Ay, charot lang. May contact tracing din sila. O, diba? Taray. Pero sa residents dito sa Naga, meron na silang... Electronic salpon. E-salpon. Taray. Hindi ako taga-Naga eh. So, Example ng isang oh, pogi oh. Kami magre-retouch pa kasi medyo na-haggard sa init. So, yeah. Retouch. Politically correct daw, it's called touch up. Touch up ka? So pataas dapat ang makeup. Truths. Hindi pa ba? Ganun ba yun? Nag-edges mo ako, Mars. Perfect. Kaso magmamask. After retouch, ayan na po ang itsura natin. O, diba? Fresh lang. Ano itsura? Pak! Oh. Uy, naging red ang lips mo! Ang ganda naman. Ano ka pamilya? May pamilya ka. Ay, hindi. 21 ako. So nakaupo na kami. Kasama ko si Willan and si Roan. Hello naman kayo sa vlog oh. Sila na po yung next na ikakasal. May maarting gusto magpasundo. Ito na ba yung maarting gusto magpasundo? Sure! Say hi to my vlog. Hi Sid, I miss you, I love you. Ito pala si Jam, siya yung ng name ko, di ba? Yeah. Siya yung nagpangalan sa akin na Sid and I'm really grateful kasi charot na yung inaabangan natin, ang food! Kain na na! Hi, JC! Galing naman talaga nito. Oh, ma'am, tapos na ang wedding. Ano masasabi mo? Very dramatic. Kaya tapos na yung wedding. So, ayan. So, tapos na yung wedding. Kasama ko ngayon si Bugs. Hello, I'm tired.
Susunduin namin ngayon si Ging, yung isa pa naming friend, para sa aming after After party. Yes. So shoutout sa inyo, Leo and Glyza. Congratulations and best wishes once again. Diba? Sabay-sabay tayo. Sana all. Sana all. So papunta na kami ngayon ng Concepcion Grande. Kapatid siya ni Ariana. Grande. Yeah. Sige, see you later. Natin si Ging, ang ating isa pang friend. Sinundo pa natin ang ating prinsesa. Ano na sis? Magtanong tayo dito. Say hi to my vlog! vlog. Hey everyone, I'm Kim. Bye, papunta namin sa altitude. Bye! Ayan, may protocol na. Okay. Oh, barilin mo na siya, kuya. Barilin mo siya. Nangyari? Maglalagay ng bala, sis. Maglalagay talaga. Oh my God! Good morning, everyone! Pero pag natikman mo siya, girl! Oh my goodness! It's mornings with Sid. And King. Paano yung itinang mata? So kami ngayon sa Avenue Plaza Hotel. Mura na, masarap pa. Pizza House. Did you had fun, gang? I have. Laing. Hindi tita. Naku, favorite ko ang laing. Now, we're on our way sa CWC. It's Camarines Sur Water Sports Complex.